Samantala po, ilang Pangasinense pabor sa pagpapalakas ng anti-hospital detention law. Para po sa balitang iyan, narito si Idol Kate Dispo. Naipasa na ang anti-hospital detention law sa buong Pilipinas na kung saan ay pinagbabawal ang mga ospital na pigilan o i-detain ang kanilang mga pasyente na medically cleared dahil lamang sa hindi sila makapagbayad ng hospital bill. Pabor ang ilang Pangasinense sa panukalang Senate Bill No. 1511 o Enhanced Anti-Hospital Detention Bill na naipasa na ng Senado sa third and final reading noong Agosto 17. Nakakuha ang panukala ng 18 boto pabor, walang tutol at isang abstensyon sa Senado. Sa panayam ng IFM News Team sa ilang Pangasinense, sinabi nilang malaking tulong ang panukala sakaling tuluyang maging batas, lalo na para sa mga pamilyang kapos sa pera at hindi agad kayang bayaran ng gastusin sa ospital. Ayon sa kanila, makatutulong ito upang hindi maging dagdag na pasanin sa mga pasyente at kanilang pamilya ang malaking bayarin para sa gamot, pagpapagamot at maging mga operasyon. Mas okay po yun kasi para makasama pa po nila yung relatives nila na nanggaling sa ospital. Tapos para makalikom pa po sila ng pambayad sa ospital. Mas maganda pa po yung ma'am yung okay na po para makakatulong po din sila po. Kasi sa hirap ng buhay ngayon ang pira ngayon gawat pa naman. Samantala, mahalagang tandaan na bagamat nakalusot na sa Senado ang Senate Bill No. 1511, hindi pa ito ganap na batas. Kailangan pa nitong dumaan sa proseso sa House of Representatives bago tuluyang maisabatas. Sa kasalukuyan, umiiral ang Republic Act No. 9439 o Anti-Hospital Detention Law na nagbabawal sa pagpigil sa mga pasyente dahil lamang sa hindi pa nababayarang hospital bills, subject sa mga kondisyong itinakda ng batas. Patuloy namang inaabangan ng publiko ang susunod na hakbang sa panukalang batas na naglalayong higit pang palakasin ng proteksyon para sa mga pasyenteng nahaharap sa problema sa pagbabayad ng kanilang hospital bills. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.